welcome to my channels guys. This is Pinoy Mechanic ang iyong likod. Guys, araw na ito magkakabit po tayo ng idle solenoid sensor ng sakyan ko. Yan po. Ito po yung nakakabit. Yan. Yan. Sa araw na ito, mag-install tayo ng sensor na ito. Okay? So, ayan po guys, ang unang gawin po natin bago natin i-install ang sensor solenoid ng sasakyan, unahin po natin ang battery, negative, terminal, tapos ito na, Phillips type, dalawa, tapos okay na, ikakabit natin, okay? Ngayon guys, nakabit natin yung sensor ng idle. Ngayon naman yung battery, kabit natin yung battery. Subukan natin. So, subukan natin paanda rin guys yung sakyan kasi alam mo bakit pinatan ko ng idle control yung sakyan ko. Yung idle control na yun kasi nga yung RPM gives ko kasi ito habang nakahinto, tumataas baba, kaya yung sakyan ko parang nagagawa
parang nangangadyot. Kaya pinalitan ko ng idle sensor. Okay, ngayon naman pandar natin yung skin ko. Ayos yun. Yan oh. Hop, pumahawak siya konti. Yan. Yan. Tingnan yung ano, yung pinaka-idol niya oh. Pag rekondo ko, yan oh, gusto tumaas oh. Naging kon na siya eh, naging 3,000 RPM na siya eh. Tapos bumaba siya sa 0, tapos yung kon kasi equivalent to kanyan 1,000 RPM. Nasa kon lang siya 650 ganyan yung maging RPM. Yan ang pinaka-normal na RPM sa lahat ng mga sakyan. 650 to 700 normal pa yan. Yan. Kaya ko ano, tingnan mo yung andar, hindi siya tumataas baba. Nasa normal ko na siya ngayon. Normal na. So ngayon guys, ganoon lang kadali magpalit ng idle control ng sasakyan, ng ganitong sakyan, Chevrolet Capers LTC 2000 model to 2006 model. Ganoon lang kadali. Babad ka ngayon sa laro, first game. Oo, kaya guys, bago kayo manood sa aking video na ito, huwag nyo kalimutang i-like, i-share ang aking video at i-subscribe ang aking channel. Okay? Once again, this is Pinoy Mechanic, ang inyong lingkod. Thank you.